Hearing ni ano, hearing ba, matawag ba na hearing yun? Yung teleserye ng buhay sa Senado. Okay, let's go. Pasok na naman. Time check, 8:19. Turururu, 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 turururu. Pati dito, traffic. Turururu, turururu, da-na-na-na-na-na. La-la-la, turururu, turururu, ni-ni-ni-ni. Senador. Let's go, let's go. Pasok, pasok na naman. Yeah, excuse me. Do-do-do-do-do-do-do. Yellow. Yellow, yellow, yellow. Do. Do-do-do-do-do-do. Oh. Do-do-do-do-do-do-do. Do-do-do-do. Do-no-no-no-no. Landscape Pest Management. Do-do-do-do-do-do-do. Do-do-do-do. Alvarez.
Ay, ako. Miss Mary Alvarez. La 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 la. Ay, ako. Excuse me. Ako, traffic pa. Patay. What the heck? Lane close. Ito ang problema. Pagka naaberya ka ng ano, daan, kailangan talaga maaga. Lane close. Nako po.
Yun. You and I.
sa Senado ngayong araw. Pumalag din sila sa testimonya ng mga tanging resource persons na sumipot sa hearing. Ang detalye sa Gender Report ni Dexter Ganibe ng Abante. Tawag ni Senator Tito Soto ang nangyaring hearing kanina na isang bogus investigation and aid of destabilization. Muli rin niyang tinanggi ang aligasyon ng tinaguriang Maleta Boys na naghayag kanina na naghatid sila ng 5 maleta na naglalaman ng pera sa kanyang tanggapan sa baklaran ng 2024. Paglilinaw ni Soto, hindi siya senador mula 2022 hanggang 2025. Sangkot ka rin. Kaya wala siyang anumang flood control project. Nabanggit din ang kanya umanong EA na nagngangalang Mark. Pero sabi ni Soto, 2015 pa sumakabilang buhay ang kanyang EA na Mark ang pangalan. Marindig tinanggi ni Senator Erwin Tulfo ang aligasyon ng Maleta Boys na nag-deliver sila ng 2 beses sa kanyang bahay sa Green Hills. Definitely, it's a lie, blatant lie, kasi nga hindi na masagot anong purpose pa. Saan nang galing yung sinasabi na 1, 2, 3, 4, 5, whatever the maleta is. I wasn't listening. What is the purpose? Sabi ni Tulfo na mula 2022 hanggang 2025 ay wala siya ni isang flood control project na siyang sentro ng investigasyon kanina. Kaya pinag-aaralan na ng kanyang kampo ang pagsasampa ng kasong kriminal. Question din niya kung bakit hindi nabanggit ng umunang ex-Marines ang mga pangalan na Senator Loren Ligabda at magkapatid na Senators Mark at Camille Villar na nakalagay naman sa kanilang sinumpang salaysay noong February. Nabanggit ba yung Senadora Loren Ligardia 2 bilyon? Turuan na kayo. Hindi. Wala sir, wala. Wala. Oh, Diyos ko, kawawa. Imposible naman kasi may kopya ako Pwede ko ipakita sa inyo na nasa listahan si Senadora Loren at saka yung 2 bilyar. Bakit kami lang ni Tito Soto? Itutuloy daw ni Senator Erwin ang kanilang flood control hearing sa susunod na linggo, kung saan imbitado sina dating House Speaker Martin Romualdez, Ombudsman Boyeng Remulla at NBI Director Melvin Matibag. Nag-aaralan pa niya kung iimbitahang muli ang Maleta Boys. Para sa agenda, Dexter Ganibe, Abante. Mabilis ding pumalag ang mambabatas na inakusahan ng mga dati umanong Marines na nakatanggap umano ng mali-maletang flood control kickbacks. Narito ang agenda report ni Isaiah Mirafuentes ng Abante. Former incumbent House lawmakers ang nakalagkat ng umani ex-Marines sa kanilang pagharap ng flood control hearing ng Cayetano Block. Sa bilang ilang miyembro ng House Prosecution Team ang mga maglalatag ng ebidensya laban kay Bibi Sara sa impeachment trial. Sagot ni Bicol Saro Representative Terry Ridon, walang diniliver na maneta sa kanya saan man o kailanman. Si Palawang Congress